Hey everyone! Welcome back to my channel. It's Kath and thank you so much for clicking on this video. For today's video, very quick lang ang gagawin natin kasi nag-prepare ako for work. And kung nagtataka kayo, medyo bumubulong ako. It is just because my baby is sleeping right now sa duyan niya. If you guys are new to my channel, hello, my name is Kath and thank you so much for clicking on this video. I hope na maka-join kayo sa family ko. Click nyo lang yung subscribe sa baba at saka pwede nyo na din i-click yung bell icon sa tabi nun if you wanna be notified every time na mag-upload ako ng bagong videos. Okay, so wag na natin patagalin. Meron akong 45 minutes pa para mag-ayos and let's get started! Guys, speaking of, nagising na ang aking baby and he would like to say good morning. Say good morning. Good morning. Nilagay ko muna si baby sa kanyang crib para ako ay makapag-ayos and charot. So, andito na lahat ng kailangan ko na makeup. Actually, hindi lahat ng makeup nandito. Yung iba, nasa ibang lalagyan. Pero ito yung usually na ginagamit ko talaga. Andito yung iba sa aking everyday makeup kit. Pero ito yung mga hindi ko naman kailangan dalhin sa office. Andito ang aking mga makeup brushes. Itong mga eyeshadow, facial cleanser, mga iba't ibang lipstick, and so on. So, let's start. Combination yung gagamitin natin. I mean, meron akong mga ginagamit na nandito and at the same time, meron din nandito. Okay. So, ang first na ginagawa ko, of course, after kong maligo, ipiprep ko muna yung aking skin. And the first thing na ginagawa ko is nagsispray ako. Ito yung una kong sinispray, yung aking Fresh Skin Love Argan Oil in water. Sobrang moisturizing nito sa face. Like 10 sprays. Make sure na clean yung hands mo. And then massage lang. So, dapat meron din akong ganito para yung hair ko hindi siya disturbo sa face. Tensya na kayo talaga kung maingay yung mga manok. Matagal ko ng problema yan. Wala na tayo magagawa. Ganyan talaga ang buhay pag may manok yung kapitbahay mo. So after that, after ko mag-spray, naglalagay na ako ng favorite kong facial serum. Alam nyo na favorite ko to kung long time subscriber or viewer ko na kayo. Dropper type. Like, kuha ko ng mirror para hindi na ako tumingin sa viewfinder. After the facial serum, next ko, itong bago kong skincare, I think 1 week ko nang natatry ito. And it's the Hello from HBC Day Cream. Meron akong skincare nito. If you guys haven't watched that, I will link that down below. So, cream siya. Moisturizing cream. And ganyan lang basically yung ginagawa ko. A little goes a long way. Cream. Meron siyang SPF 30. So, 30 minutes before kayong lumabas sa initan, dapat nyo siya inapat. Kasi baka masunog ang iyong balat. Sorry kung medyo hindi consistent yung lighting. Bless you. So, at first, medyo mainit siya sa pakiramdam sa face. Pero, pag na-absorb naman na ng face mo, hindi na. Next, okay. So, okay na yung base natin. That's pretty much all for my skincare and face of my makeup. So, let's move on to putting foundation. So, move on na tayo dito. Ay, may kinuha na pala ako dito kanina. Yung serum ko. Ang aking Naturactor. At kapag
syempre, maganda yung base mo, yung canvas mo, clean and well moisturized. Sobrang easy to glide ng kahit anong foundation pang gamit mo. Kahit pa foundation cream ang gamit mo, sobrang easy to apply siya kasi smooth lang siya apply. If you guys are wondering bakit maputi siya sa face ko, that's because I get 1 to 2 shade lighter than my skin. Kasi acidic ako. And nag-oxidize siya sa face ko. Huwag kayo mag-alala, mamaya papantay yung kulay niya. Kasi lalo na kapag pinagpawisan na ako, talagang parang wala akong foundation na nilagay sa face kasi nag-oxidize siya eh. Let's move on to setting the foundation. Ang ginagamit kong pang set ng foundation na yung aking Michito Final Powder or Translucent Powder. Yan. And binibake ko lang siya habang yan, ganyan lang siya. Ganyan lang siya. Para at least nabibake siya while I do my eyebrows and everything. Mamaya na natin yan ito-dust off. Let's proceed to the eyebrows. And for the brows, I'm using Maybelline Eyebrow Pencil. Sobrang seryoso ako mag-hilay. Kita niyo bang difference? Hello! My eyebrows. Kilay is life, pero wag kayong mag-alala kung hindi pantay yung kilay nyo kasi hindi naman magkakambal ang kilay. Magkapatid sila. Tapos ako sa eyebrows. Since medyo marami-rami pa akong time, may time ako mag-girl ng lashes ko. Look at them. Look at them. Look at them. Hey pa! Hi pa! So, pag gising na ang baby ko habang nagme-makeup ako, nanggugulo na din yung pinapakailan yung mga makeup ko. So, hayaan natin siyang mga ilang para hindi siya mag-iiyak. Sige. Okay, so after curling lashes, so that's pretty much it. Oh no! Oh my god. That's pretty much it for my eyes. It's time to set the bake. And if I wanna go extra, gamit lang ako ng pressed powder and kabuki brush. Lately, sobrang gusto kong mag-contour. So, I'm using my NYX contour palette. Sector brush. And pinag-combine ko ito. And ito. Lip tint and yun. So there guys, ito lang siya for my makeup.
everyday work makeup. Ayun, kailangan ko na kasi talagang magbihis, mag-supply at umalis, and that's it. Thank you so much guys for watching. I hope you like it, and if you do, please make sure to click thumbs up, and of course, don't forget to subscribe to my channel, and also follow me on my Twitter, Instagram, and even on Facebook at kathirinco. Thanks for watching guys. See you on my next one. Bye gorgeous. Magbabay ka na, Bachin. Oh look. What have you done? Bye bye. Bye. Okay guys, liligpitin ko pa yung kalat.